Okay. By the way, atong salamatan ay atong buong kasal. Okay, so nag-celebrate sila ng kasal karon. So muna yung purpose karon atong lipayon ng atong bagong kasal. Kaya sa mga natatanta mo, ano siya na balik kayong parang sa mga taong pagkakon kayo. Sumayan! Kinsa may pagkada din, inuwi may kwarta, balik natin ito! Na! Alright, may muling
Enjoy na ka. Kay, para sa ating